Good morning mga moms! Ayan yung aking mga model. So for today's video, magkakaroon na naman po sila ng video shoot and photo shoot. So hindi namin alam po sa inyong venue. So ang dami exposure ng dalawa. That's Ma'am si Carla and Amanda. Puntahan na natin yung venue kasi baka malate kami or baka nga late na kami. So see ya later kung ano magiging kaganapan sa mangyaring video shoot at photo shoot ng dalawa. Alright. Ano sa dili, Amanda, magano sa kamat-thank you kay Kap, mag-courtesy, ana, bali sa dili. Sa makauwi. Amanda di amor. Tawag ka pa. May subpina ka, bakla ka. Tasha. Ay, gusto ko na si Hamilton kay mag-interview ka. Salamat, kapitan. Ay, Kap, good morning po. Good morning. Ta! Thank you daw po. Ayan. Carla? Fuck. Ana, I love it. Tarikad ka nga. I love it. Mag-heels na. Ayan, ganyan. Yung yung cut ng damit niya. Medyo ano pa ma? Medyo laylay pa. Dapat nakasagad pa po sa likod. Ayan. Wow. Hindi kayo makita yung bakal sa picture. I-adjust ko na lang ito dito. Ayan. Fuck. 380 per kilo. Ha? Tapos hawakan mo yung mga hook ba? Yung mga nakaganon. Yung sabitan ng pata. Pag nakahiga ka, patong mo din yung ano mo. Diba? Una mabuti ito sa pamablay. Yay! Andito na yung aming almusal! Pansit Canton pala. Ay, doon na lang kay Amanda. Ando muna sa loob. Sakay, pupunta na kayo doon. Oo, punta tayo doon. Ay, ano mo muna si Amanda? Andyan lang, tignan mo. Magbihis na siya after. Pa? Ikot nga. Carla, ikot ba? Carla! Dito ka nga. Yan. Dyan lang. Huwag ka na lumayo. Yan. Sige, lakad. Wala. Hawakan mo na sa gilid. Tapos mamaya pwede mo siya igano sa side. Oh. Ayan. Ito na ating mga candidates. Hala. Laylay ba? Ayan. Grabe yung isa kong alaga, oh. So, ang motive ni Ma'am si Carla, dito siya sa karnihan. Ayan. Para ma-promote yung kanilang negosyo dito sa Yubak sa yubak. Go, Ma'am si Carla. Hi! Kunin mo ayan na yung isang hook. Ganun ka, oh. Ayan yung hook. Ayan, ito sa ana. Dili ka napit sa Carla, wala yung kukuhaan diha. Ayan, thank you, kuya. Oh, pak. Go, Ma'am si Carla. Hala. Ang model po ng mga karni. Tutunggan gila niya ko na. Haway mo si Banda! Banda. Chika daw. Tapos na daw siya. Diba? Tulog pang interpreter. Papadal mo nga ako dito. Para magsama lang siya. Thank you. Daming fans, te. Ikay na sila. Guys, Okay na.
Yan. Ah! Malalaglag. Parang okay din siya. Naglagan? Hindi, okay lang. Hindi naman. Ito isa. Dapat ito isa ganito. Kasi baka maano. Baka malaglag. Oo. So ganito lang yung isa, ma. Apo. Ah. Ito dito. Yan. O, di mo naripo ha. Hindi na, paso. Video na. Ah, may pairap. So mga ma'am, sabay nagpo-photoshoot sila sa likod. Dito yung baon natin. Kasi hindi pa kami nakapag-almus. Ma! Alika! We have pancit canton nila. Lalami. Magkakain muna kami. Hi! Ay, magpabila kang coke. Wait. CD ko. Gutom na kami. Sa final, ito yung mga makeups dalawa. Bahala na, kung kakayanin ko. Kailangan maaga kumilo. Ha? Okay, dali. Sa atin talaga to. Hi guys, welcome to Ma'am Shiji Vlog. Kamusta? Kamusta ang pagmamantika mo? Karning-karning. Nagmamantika na siya, oily-oily. Oh. Yasi sa siya, madam. Papunta na kami ngayon dun sa kanyang location. Doon tayo. Doon saan? Papalangin sa si Amanda. Apo. O, dito. Papalangin sa si Amanda. Sa tiles, pwede siya nakaupo. Tatayo? Ay, uupo. Pwede kaya doon sa banda? Hindi rin ba? Oh? Pwede mo gano'n ha. Ka. Salamat sa iyo. Yeah. Si Ma'am Shiji. Laban ng Amanda. Awit sa itlog. Ay, no. Pati makapalangin si Amanda sa Awit ka talong pwede. Nanaman po siya talong. Itaguan lang yung talong. Pasok pa. Ano ba sa Tagalog? Asa siya posibo? Oo. Ayan lang kasi kung ba? Balik kayo, lamas na rin. Oh, ana. Paul sa name. Para sa natin ang report. Ano na? Yung buhok niya may yung buhok. Yung sa kabila. Na, okay na. Okay na para ma-display yung mga paninda mo. Eh. Okay na.
na para sa kanyang second hour. Second hour. Pa! Ready, go. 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 Thank you daw sa mga Thank you daw sa mga owner na pinagamit yung pesto. Thank you. Hindi yung cameraman. Ali! Palakad-lakad makabasag ka dyan. Barangay na. Okay ka na? Asan yung heels mo? Ayan. So, tapos na ang photoshoot ng ating... Thank you, ma'am. Ito, baboyan. Ito, itlogan. Mag-jogging ka daw. Unti lang daw kain. Ayan, so natapos na kasama aming rider. Ang tingin taga-deliver. Paing awat na. Abanting-abanti ka na, oh. So, ayan, natapos na po yung ating photoshoot ng ating dalawang kandidata. So, if you like this video, kindly like, share, and subscribe. Bye-bye!